Razel here. Welcome back to my channel. Today, I have a haul for you guys. Ito lahat, clothing. I got all of these from Zaful.com. Siguro sa lahat ng online shop, ito walang etchos ha. Kasi I have a lot of stuff from different online shops. Sila yung pinaka the best quality so far sa mga na-try ko. Like, it's always a hit and miss, pero most of the stuff na I choose from them, I get to choose all of these by the way. Most of the stuff na pinili ko, magaganda yung quality and like, you know, masusuot ko talaga yung sizes. Hindi lahat fit sa akin, pero most of them nagfi-fit sa akin. This top that I'm wearing right now is actually from Zaful. And yeah, it's a really nice off-shoulder top. It looks like that. It's just black. Meron siyang mga lace na ganap dito. And it's really good quality, you guys. Like, sobrang ganda ng quality niya. Hindi nga lang ito yung off-shoulder top na gusto ko. Kasi if I, like, you know, raise my hand like that, like, nagpupunta siya dito. But nothing crazy. Like, I can just always adjust it back here. Pero yeah, gusto-gusto ko siya. And then, meron pa akong more pa right here. Itatry ko yung mga kasya sa akin. Hindi lahat kasi merong mga bikini dito na hindi kasya sa akin. First one, ito na try ko na siya actually. Hindi siya perfect fit sa akin. I still can wear it if I really want to, pero hindi siya like perfect fit. Pero it is a dress. It looks like this. Meron siyang sweetheart neckline and meron siyang tie like that. The back looks like this, so it's crisscross and then you can tie it and ganyan yung itsura niya. It's a dress. It hits like right above my knee, so perfect yung length niya para sa akin. Hindi ganun kaikli, hindi din mahaba. And then next one, ito sobrang gustong-gusto ko yung quality ng jumper na to. Meron siyang hood. Gustong-gusto ko din yung color niya. So para siyang crop, pero sa akin hindi siya crop kasi ang liit-liit ko. Para sa akin perfect lang yung length niya kasi nga maliit ako. Pero siguro kung matangkad ka and gusto mo yung crop na feel, as in sobrang magkakasya sa'yo to ng bonggang-bongga. And gusto ko din na hindi siya like super thick na parang my lights. Yung lights ko, it's flickering right now. I hope you can't tell. And then I got this romper, which looks like this. So blue and white siya. And it goes like that. Sa baba, meron siyang tie dyan sa gitna. And then meron siyang dalawang pockets right there. And then yung likod niya, merong zipper. Hindi nyo makita masyado, pero right here, meron siyang zipper right there. Yeah, maganda yung quality niya. Hindi siya see-through. Na-try ko na tong mga to. And yeah, hindi to see-through. And gusto ko yung combination ng blue at saka nung white. And then ito, another blue and white. I'm just really into blue lately. Ito, sobrang nagustuhan ko siya. Kasi sobrang bihira na makahanap ako ng like romper na maikli sa akin. Like, hindi naman siya sobrang ikli. Pero like, maikli siya. Pero maikli siya. And usually kasi kapag nag-order ako online, it's either malaki, mahaba, and ito, maikli siya sa akin. I think this is size extra small. Ganito yung itsura ng romper niya. Meron siyang mga blue na details. Tapos yung baba, itsura niya ganyan. Hindi siya see-through at all sa akin. So, gustong-gusto ko siya. Okay, next one is ito. Actually, nakita ko siya sa website. Parang sabi ko, hindi ko yan bibilhin kasi for sure hindi yan kakasya sa akin. Pero it's extra small. So, sabi ko, matry ko na nga lang. Baka magkasya. Okay naman siya, you guys. Kasya naman yung dress. By the way, it looks like this. My gosh. Talkative. Ganito yung itsura niya. Very like, you know, pang party-party. Kahit hindi naman ako pumunta sa mga ganun. Pero, just in case, baka naman, diba, in the future, merong mga ganap. So, masusuot ko siya. It looks like this. Yung problema ko lang sa kanya is the sleeve. Medyo boxy yung sleeve sa akin. But I think it's something na I can fix naman. Siguro tatahiin ko lang yung dito ng part para hindi ganun ka-boxy tingnan. But, ito, sa katawan ko, perfect yung length niya. Tapos, hindi din siya ganun kahaba. Meron siyang, skin tone color na lining sa loob, which I really like. Sobrang sexy niya tingnan. And like, maganda siya. Yung lacing, meron ang daming yung sequin na ganap. It's a romper, by the way. And yeah, sobrang gustong-gusto ko siya. Pang party people. Ganon. So, nag-order ako ng dalawang bikini set. So, first set is this one. Hindi ko pa ito na-try, so I'm not sure if mag-fit siya. This is in the size small. No, hindi siya mag-fit sa akin. Malaki siya sa akin. For sure, sobrang laki niya. Gustong-gusto ko pa naman yung color niya. Tapos, gusto ko din kasi reversible siya. Are you reversible? Yeah, parang reversible siya. Ito, merong pink or parang peach sa kabilang side. Tapos, light blue sa kabilang side. Tapos, yung strap niya sa likod, black.
But, hindi siya magkakasya sa akin. Sayang. Ito, small. Gusto ko sana siya kasi hindi siya kagaya ng ibang Zaful na bikini na nakuha ko na sobrang cheeky sa likod. Ito, hindi. Like, ito yung klase ng bikini na masusuot ko kasi hindi siya ganun ka-revealing sa likod. But then, malaki siya sa akin. So, sayang. Sayang. Gusto ko pa naman siya kasi reversible siya. Pero that's alright. And then, next bikini is ito, na malaki din siya sa akin. Ano ba naman to? Ang lalaki. Small na tong mga to, you guys, ha? Pero malalaki pa rin sila. It looks like this. Ito yung sinasabi ko kanina na cheeky. Like, sobrang revealing sa likod. Ito na yung likod and revealing siya masyado. And malaki siya. And then, yung top. I'm not sure if magkakasya sa akin yung top. Nagtitingin-tingin ako ng extra small sa kanila. Wala kasi silang masyadong extra small na bikini. I'm not sure if this will fit me. Ang ganda pa naman sana ng kulay niya, oh. Pero hindi ko sure kung mag-fit siya sa akin. Pero yeah, this is nice. Okay, next is ito. Ano siya? Two-piece siya. Tagal ko na nakikita to online. Gustong-gusto ko na mag-order. Pero feeling ko kasi hindi magkakasya sa akin. Pero nakita ko siya sa Zaful. Meron silang extra small. So I decided to order the extra small. And kasya siya sa akin, you guys. I'm so happy. Kasi again, sobrang tagal na ako naghahanap ng ganito. Kasi I see this everywhere. Magpo-post ako ng pictures sa Instagram kapag sinuot ko sila. Kasi I try to like take pictures of my OOTD kapag nagustuhan ko yung outfit ko. And then, next two clothing items are itong mga shorts. Sobrang gustong-gusto ko itong mga shorts na to. At first, nung nakita ko sila, sabi ko gustong-gusto ko sila. Pero it is one size fits all. Sabi ko, hala, magiging sobrang malaki to sa akin. Pero gustong-gusto ko siya. So, in-order ko pa rin siya. And you guys, perfect siya sa akin. Maliit ako, ha. So, siguro kung medium kayo, sobrang magiging fit siya. Tapos, maikli. Sa akin, perfect siya. And then, I got it in black as well. I'm so happy na I got it in both colors kasi they fit me. Last two are shoes. So, itong una is, boots. Medyo nakalimutan ko siya ng slide. So, first pair, I got this pair of boots. It looks like that. Very, not sure. Hindi ako masyadong mahilig sa mga ganito na heel. Pero nakita ko siya sa Zaful and it's my size, 36. Yeah, maganda yung material niya. Suede and it's black, obviously. Tapos meron siyang zipper na ganap dito na merong ganyan. And yes. And then next pair is ito. Ito I'm excited to wear. Hindi ko alam kung kailan ko siya masusuot. Diyos ko Lord, perfect to i-pair dun sa dress na may sequin kapag party people ka. Na-try ko na to and sobrang gusto ko siya, you guys. Ito yung nandito. Hindi siya like yung hardware talaga. Para lang siyang tela din. Hindi naman tela, pero parang plastic. Hindi siya like hardware. So, like, it moves around. Hindi siya yung fixed na parang metal dyan. Hindi. So, it actually feels really comfy. And I like na yung heel niya ganito. Kasi nga, hindi ako masyadong mahilig sa mga maninipis na heel. So, yeah. Ganyan. Actually, hindi talaga ako mahilig sa mga heels. I don't really wear heels. Like, I prefer, kahit na sobrang liit kong tao, I still prefer like flip-flops, flats, ganon. Suede din yung ganap niya. O, diba? And I'm excited to wear this. And yun na lahat yung nakuha ko from Zaful. I'm actually really happy with the stuff that I got. Yeah, sobrang nagustuhan ko yung mga shoes. I just hope na komportable sila suotin. Again, I will let you guys know sa vlog ko. So yeah, yun na yung lahat na tanggap ko from Zaful. Thank you so much guys for watching. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys in my next one. Do not forget, be good. Bye! So I decided to get this. It feels really nice, you guys. And it was originally 150 pesos. And natawadan ko si ate ng 130. And I'm so proud. Sabi ko, pwede 100. Tapos ayaw